but maybe we don't know what love is. Hello everyone! Kram Bacardi here again and welcome back sa ating YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please subscribe ka na and also click mo na yung bell button dyan sa baba para lagi kang ma-update sa mga videos ko. So ito guys, for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano ba yung natural makeup for men na hindi halatang naka-makeup tayo. So maganda tong makeup na to for everyday look lang. Kung halimbawa may pupuntahan ka lang, tas lalabas ka lang, so okay na okay to. So without further ado, let's go to the video. So ito guys, ipapakita ko sa inyo yung mga products na gagamitin natin para sa natural makeup for men natin. Siyempre unang-una is ang first step natin is ang sunblock. Napaka-importante ng sunblock kung lalabas tayo lalo sa araw kasi magkakaroon tayo ng protection sa araw. And favorite ko tong First Skin Love Tomato nila na water drop cream. Kasi wala siyang white cast. Pag ipinahid sa mukha, hindi tayo para naka-chinchansu and natutunaw siya sa balat na parang tubig kasi to guys. Kaya water drop cream siya, para siyang tubig. Tapos protected na tayo sa araw kasi meron siyang SPF 30. So ito yung first step natin, kailangan natin mag-sunblock. And then next is ito, option na lang naman to. Kung meron kayong mga primer, so ayan, yung No Shine Mattifier by Quick Fix. Nabibili to sa Watsons for I think wala pa siyang 100 pesos. And ang trabaho lang naman guys, ang primer is para magkaroon ng matte finish yung makeup, tapos hindi siya madaling mahula. So anti-hula siya. So okay na okay gumamit ng primer kung halimbawa may pupuntahan kayong party sa gabi or meron kayong pupuntahan ng mga event sa gabi. So mas okay na yung primer sa gabi na lang natin siya gamitin. And then next is ito guys, yung pinaka-favorite ko sa lahat na BB Holic ng IWHITE Korea. So ayan, ang shade niya is beige. Actually guys, dalawa yung shade nila. Isa is tong beige, tapos yung isa yata is yung fair. Yung fair kasi sobrang puti na sa balat and mas okay kung halimbawa natural looking lang and magbe-blend yung beige na color sa skin tone, lalo kung lalaki kasi fair lang naman yung skin ko, so hindi naman ako sobrang puti talaga. And okay na yung beige na kulay para sa balat. So yun guys. And then next is itong brown natural na pang bushy eyebrow and eyebrow soap siya. So kung napanood nyo yung dati kong video about this product, ginawan ko siya ng separate video na pang bushy siya ng eyebrow. Ako kasi guys, hindi kasi ako nagamit ng ang tawag doon, yung eyebrow pencil. Kasi yung eyebrow pencil kasi masyadong halata sa kilay na meron tayong inilagay. So para mas mukhang natural, mas okay na yung magbubushi eyebrows ka na lang. Kasi ito yung mga ginagamit nila, nila Inigo Pascual para magkaroon sila ng magandang kilay, para pulidong-pulido talaga yung kilay nila. And then next is ito guys, ang Nivea Men na lip balm with SPF 15. Favorite ko to guys kasi unang-una meron siyang sun protection nga may SPF 15 siya, tapos clear lang siya kasi nga lip balm siya, wala siyang kulay. Ako kasi guys, hindi ako nagamit ng mga lip tint kasi yung labi ko kasi, yung kita nyo naman, mapula na talaga. Yung wala yung nakalagay guys talagang ganyan ang labi ko, mapula na siya. So, kung gagamit pa ako ng lip tint, para na ako talaga naka-lipstick. So, hindi po ako nagli-lip tint, nagli-lip balm na lang ako lagi kasi yung natural na nga na mapula yung labi ko. So, yun guys, mag-start na tayo. Unang-una, gagamit tayo ng sunblock kasi yun ang pinaka-importante. Konti lang ilalagay natin para lang makover yung buong face natin. Thin layer lang guys. Yan sa noo. Tapos yan, papakita ko sa inyo guys, natutunaw siya talaga. Ayan o. Halo, ito nga sunblock ko kukunti na guys. Bibili na ulit ako ng bago. So ayan o, natutunaw siya. So para wala kang nilagay. So ayan, napaka-importante guys ng sunblock. Ito yung wag nyong kakalimutan na under makeup nyo, yung sunblock. At least dapat SPF 30. Kung SPF 50 meron kayo, mas okay din kung may SPF 50 kayo. Pero yung 30, okay na siya guys. So ayan o, tunaw na siya, parang wala kang nilagay. Diba guys, dati yung mga sunblock cream, yung mga lumang sunblock cream, yung mga sinauna, diba sobrang puti na para ka nag-chinchansu. Buti talaga naka-invento na ng ganitong mga sunblock, which is mas okay. Tapos ayun guys, itong No Shine Mattifier, hindi na tayo maglalagay kasi pang umaga lang naman yung makeup na gagawin natin. So, papakita ko na lang sa inyo kung ano itsura nitong primer nila ng Quick Fix. So, para siyang gel.
So ayan guys, so para siyang ayan, para lang siyang silicone gel. Tapos pag pinahid sa balat, nagiging ano siya, yung parang nagiging wax na parang may naka-cover sa balat. So ayan guys, so parang ganyan siya. Parang wala ka nilagay, pero pag nilagyan mo siya ng makeup, talagang mag-glide dyan yung makeup. So ayun guys, so ayan siya. So mas okay to sa gabi kung magpa-primer kayo, sa gabi nyo gamitin. Tapos ito guys, susunod na natin yung BB Holic ng IWHITE Korea. So ipapakita ko siya sa inyo kung anong kulay niya. So ang kulay niya is ayan, skin tone siya. Sa video parang sobrang puti niya, pero sa personal guys, ano siya, light beige siya. Na pag pinahid sa balat, tingnan, papakita ko sa inyo. Pag pinahid siya sa balat, hindi siya maganit, tapos nag-glide siya talaga guys sa face. Yan o. Konti lang nilalagay ko, wag naman sobrang puti. Actually, napadami pa nga eh. Ako guys, kung maglagay ako ayan, napadami. Kung maglagay ako nitong BB Holic, ano lang, yung konting-konti lang talaga guys, kasi mag-aano na yun sa balat eh, napadami nga eh, pero okay lang yan. Ang sobrang ano niya, yung tawag doon, hindi siya maganit sa mukha, talagang nagbe-blend siya agad sa skin. So ayan guys, ganyan yung ginagawa ko. Sa video, masyado siyang maputi, pero alam nyo guys, sa personal, ano yan, yung hindi siya ganun kaputi, kasi syempre gawa ng lighting ko din. Sobra kasing maliwanag dito sa kwarto ko, tapos bukas pa yung ilaw ko, tapos yung bintana ko, yung natural light, tapos meron pa akong ring light dyan sa baba. So ayan, kitang-kita na, akala mo talaga sobrang puti niya sa mukha. Pero ito nga pala guys, kung acidic yung face ninyo, katulad ko, ako kasi acidic ako, so mamaya mag-oxidize yan. Ngayon pag nag-oxidize yan, magiging darker na siya. So parang medyo ang kulay mo parang nagiging parang moreno ka na, hindi na siya maputing maputi. So ganun yung skin namin na mga acidic kasi kami eh. Ako kasi acidic kasi ako. So ganun talaga, nagiging darker pa yan, magiging moreno pa siya. Tapos guys, kung halimbawa yun nga acidic kayo, mas okay na ang gagamitin ninyo is tawag doon, one shade lighter, kasi once nga na nag-oxidize na yan, is magiging siya, darker. So ang magiging kulay natin sa balat sa mukha, para na tayong moreno. So syempre yan, yung leeg isasama natin, wag natin yung kakalimutan yung leeg. Ako wala akong way ng paglalagay guys ng BB cream ha, or ng kahit ng foundation. Kasi dati nagka-foundation ako, pero ngayon hindi, BB cream na lang yung ginagamit ko. So ayan, pati yung batok natin. Yung batok ko, ayan, lalagyan lang natin konti. Hindi naman ako masyadong lalagay sa batok kasi yun nga medyo malagkit pag merong mga kung ano nakalagay na cream, lalo sa batok kasi di ba pawisin yung batok natin. And then ayan siya guys, mukha na ba akong Koreano? Siyempre papantayin natin yan. So ayan. And then next is yung ating eyebrow soap. So ang gagawin natin, itong ating spoolie, babasain natin siya. Tubig lang to guys, yung nasa spray. Tubig lang siya. Tapos pagbasa na siya, kukuha tayo ng product. Ito, itong brown natural. Tapos ikakayod lang natin dun sa wax, dun sa soap. So ayan siya. Kakayod lang natin siya. And then pag nakahid na natin, isusuklay na natin siya sa kilay para magmukhang natural bushy eyebrow. So ayan, ito yung pinakang binubushi ko, tong part na to. Tapos sinihila ko lang siya pa ganyan. So para magmukha siyang makapal. Kung makikita nyo guys, si Inigo Pascual, yung kanyang kilay ganito, kasi nagamit yung makeup artist niya, ginagamitan siya ng eyebrow soap. So, ganyan yung ginagawa sa kilay niya. Kaya kung makikita nyo, si Inigo Pascual, ang ganda ng kilay niya. Tapos, natural na nagmumukhang makapal. Kasi nilalagyan siya ng ganito yung eyebrow soap. So,
So, ayan guys. So, ang magiging itsura niya para siyang suklay na suklay. Ang ganda nito. Gustong gusto ko talaga to. Itong eyebrow soap. So, ayan siya guys. So, ganda na ng kilay. Ayan. Nagmumukha siyang makapal. So, ayusin pa natin. So, ang mangyayari dyan guys, magstay yan sa place niya. Diyan sa part na yan, mag-stay siya. Hindi siya gagalaw. So, parang didikit yung kilay mo. So, ayan. And then, after natin maglagay ng eyebrow soap, maglalagay na tayo ng lip balm. So, ako guys, hindi ako naglalagay ng lip tint kasi nga, sobrang mapula na yung labi ko. So, pag naglagay pa ako ng lip tint, para na siyang naka-lipstick. So, ayan, tingnan nyo. Ang pula na nung labi ko. So, natural po yan na ganyan. Tapos, ayun guys, ayan na yung natural makeup nating for men. Tapos, ito guys, mamaya kasi ano yan, yung, di ba, parang ang puti-puti sa mukha. Later, pag nag-oxidize yan, didikit na yan sa balat ko. So, parang mukhang natural na siya. Hindi na siya ganun kaputi. So yun guys, sana nagustuhan nyo tong video na to and sana may natutunan kayo kung ano ba yung mga product na ginagamit ko kung halimbawa gusto ko ng everyday makeup. And hindi naman ako masyado nagme-makeup guys, so sobrang hard kasi yun nga masyadong halata. Tapos alam nyo naman sa Pilipinas, sobrang init talagang maglalapot-lapot tayo pag sobrang ang dami natin nilalagay sa mukha and medyo mabigat na talaga pag ang dami nating nilalagay sa mukha. So yun guys, sana may natutunan kayo sa video na to and always remember that skincare is self-care. Bye!